Matapos magkaroon ng impresibong kartada na 12 wins, 1 loss, 11 via knockout, ay agad nabigyan ng pagkakataong makalaban sa bansang Amerika itong ating bida, ang pambato ng Maguindanao Cotabato na si Romero Duno. Bata pa lang ay mataas na ang pangarap na maging boksingero at maging kampyon katulad ng kanyang iniidolo, si Manny Pacquiao na ating pambansang kamao. Kaya naman, nagsumikap para maabot ang pangarap. Buwan ng Marso 2017, lumipad ang Team Duno sa bansang Amerika sa unang pagkakataon para kunin ang pambihirang pagkakataong makalaban sa mga dekalibring kalaban. March 10, 2017, isang undefeated Mexican-American ang susubok sa kanyang lakas at kakayahan. Ito ay si Christian Gonzalez. Talagang di basta-basta, dahil bukod sa baluarte ng kalaban gagawin ng bakbakan, ay bata pa ito ni Oscar De La Hoya. May kartada itong 16 wins, 0 loss, 14 via knockout. May isang Pinoy na din itong nakalaban at tinalo lang. Kung titignan mo ang parehong kartada ng dalawa, ay mapapansin mong parehas na mataas ang knockout percentage nila. Kaya naman, inaasahan na agad ng karamihan na talagang may matutulog sa bakbakan. Ang laban ay para sa bakanting WBC Youth Intercontinental Lightweight title. Kahit sa harap ng mga tagahanga pa ng kalaban gagawin ng nasabing suntukan, ay di nagpatinag si Kabayan. Bit-bit niya ang lakas at tibay ng isang tubong Maguindanao Cotabato, lugar na kilala bilang matatapang na lahi ng Pilipino. Kaya naman sa mismong bakbakan ay ginimbal ni Romero Duno ang buong Amerika nang pataobin niya ang pinagmamalaking undefeated at future champion daw nila.
Sa lakas ng suntok ni Dono ay muntik pang namayapa itong alaga ni Oscar De La Hoya. 2 round lang ang inabot ni Gonzales sa mga kamao ni Romero Dono. Sa sobrang lakas ay di na nakatayo pa si Gonzales at dinala na agad ito sa pinakamalapit na ospital. 10 buwan lang ang lumipas ay may isang Mexican-American na naman ang tinudas itong si Romero Dono. January 27, 2018 ay nilabanan niya si Yardley Cruz. May record itong 22 wins with 9 losses. Mas matangkad itong kalaban pero halos di man lang pinagpawisan si Kabayan dahil round 1 lang dinispatsa na agad ni Dono ang kalaban. Dito mas lalo pang bumilib ang taga-Amerika sa galing at lakas ng ating bida. Gentlemen, you were giving your instructions in the dressing room. I want a good, clean, hard fight, and you will obey my commands at all times. Touch him up. Good luck to both of you. 8 rounds. Romero Duno, the orthodox fighter. He's got the black and yellow on the side of his trunks. Yarley Armenta, the southpaw. Some green and red flames on his trunks. You know, it's rare to see a Filipino standout fighter who is not a southpaw. I was about to say that. Aren't they all Right-handers at birth, and they get, you know, once they turn to boxing, they get converted into southpaws. This is Romero Gonzalez. People couldn't see those power punches coming. And Chico Gonzalez is undefeated golden prospect at the time, and right away, Duno hits him on top of the head, and he goes down. 3, 4, 5, Yardley has been in tough. He has 30 fights. I don't know if he's getting up, and it's over. Wow. Romero Duno, for the second time in the United States, has knocked Yarley Armenta is a pushover. No. This guy has a chin. I've seen him fight. He is tough, and he got clocked early. Finish him! Romero Duno now 16-1, 14 KOs. Now, Virgil, you're saying about those 10 rounds with Lucas Matisse. Ako nga pala si Kenneth Lopez, Philippine Youth Champion na lumalaban sa Bantamweight Division. Shoutout nga pala sa channel ni Manoy 0.2. Like and share, subscribe.